Nawawala si Muningning. Kwento ni Michael M. Coroza. Guhit ni Tokwa S. Peñaflorida. Itong aking si Muningning, sa umaga pagkagising, ang balahibong abuhin ikinikiskis sa akin. Sapa ako, ang mabilog na mukay ikinuuskos, saka ipinupulupot ang mahaba niyang buntot. Sadyang nakakikiliti, simangot ko'y napapawi at hanggang sa tumanghali, hanggang tainga ang ngiti. Ngunit ang kanyang ngiyaw, minsay nakabubulahaw, minsang ako'y nag-aaral, siya'y aking nabulyawan. Maghapon kong di narinig ang ngiyaw niyang matinis. Nagtampo yata't umalis, parang hindi nababalik. Nalungkot ako't nagsisi, hinanap siya sa kalye, baka umakyat sa poste o naipit na ng kotse. O baka pumara ng bus at nakarating sa lungsod. Sa trapiko nang mapugnot, nag-unat at may nakalmot. Baka naman napahabol sa ibong sisipol-sipol, patakbong tumalon-talon at di napansin ang manhole. Baka nagawi sa ilog, sa may gawaan ng balot at sa gutom ay dinukot yaong itlog ng may itlog. Kung napatawid sa tulay, baka natanaw ng tambay. Naku! Baka inihaw o ginawa ng siopaw. Di sana nakasagupa ng dagang sisiga-siga. Ay, ang pusa kong kawawa, nawawala na nga yata. Matamlay akong nagbalik sa kwarto ko. Subalit, napalundag ng masilip si Muningning sa kabinet. Ulo niya'y hinawakan, hinimas kong dahan-dahan. Nagising at napangiyaw ang pusa kong kaibigan. Sa kamay ko, ang mabilog na muka ay ikinuskos at saka ipinulupot ang mahaba niyang buntot.